Igan, matapos sa isang dekada ibababa ng hatol bukas sa Magindanao massacre. ngayong umaga makasama kasama natin dito sa studio ang isa po sa namatayan sa massacre na yan si Magindanao Representative Esmael Toto Mangudadato. Congressman, welcome sa unang balita sa unang hirit. Da, Good morning. Uh, tulungan natin yung mga 10 years na to eh, di ba? So balikan natin, background lang po. Si Congressman Mangudadato po ay namatayan ng asawa, kapatid at iba pang kaanak at mga taga-suporta uh, dyan sa massacre na yan. At tatanungin po natin siya. So, anong pakiramdam niyo po na inabot pa ng sampung taon, sa so wakas ay lalabas na po ang hatol bukas nitong Maguindanao massacre? Ito, medyo ano din, uh, nababagalan ano, bunga nung uh, bulk nung ebidensya pinaresenta, mm. yung mga witnesses na 350, ano, yung witnesses boss. Uh -oh. uh -oh. So, uh, papalit-palit ng uh, ng lawyers, okay. yung kabila, eh, yun yung mga taktika nila eh. Una, para ma-delay? Para ma-delay. Una, limang taon, humawak si Siegfried Fortun. Tapos uh, nung matapos yon si Dim Villanueva for two years, and another lawyer, uh, na si Salvador Panelo. Tapos pagkatapos ni Panelo, uh, si Laguatan mm -hmm. ah, si, si Raymond pa pala yung kapatid oh, ni Raymond oo tapos si pagkatapos ni Raymond si Laguatan. Mm. So makita mo doon nung nakikita nilang mahina yung kanilang uh, kung panangga, nagpapalit-palit sila. Mm. Ano anong pakiramdam mo sa magiging hatol uh, bukas? Papaborba sa o may iba kang nararamdaman? Ah, uh, siyempre magkahalo yan iyan no. Pero atin pa rin tinitingnan doon yung uh, yung teorya ng uh, conspiracy no mm. na doon pa lang sa pagpaplano nila noon noon pa. Eh ako kasi noon eh Nung July, pinatawag ako sa DND uh, office mm. at uh, pinupwersa ni Andal Ampatuan. Hiningi niya kay Secretary um, Teodoro noon na kumbaga magsasalita ako na ayoko nang tumakbo. Okay. Nung hindi nila ako napao oo Pinapatigil ka, Pinapatigil oh. ako. Nang hindi nila ako mapao, oo uh, dumulog na naman sila kay Presidente Gloria Macapagal-Arroyo nung August 8, ano? Mm. At hindi rin ako napatigil. Eh, kaya sunod-sunod yung mga nangyayari sa amin. Mm -hmm. Noong July, sometimes in July, nagkaroon din ng atake doon sa lugar na kung saan mayor yung aking kapatid, si Dong dati. Mm -hmm. ano? Dong Mangudadato. Do to. Inatake yung lugar namin. So may namatay doon na anim na tao. Chinarge yun sa akin. Mm -hmm. O tapos may fatally wounded na apat ata yun. Sinarns din sa akin, tapos nanunog sila ng balay, anang uh, ng, ng, bahay. Oh, sorry, ah, mm. nagkapisahin okay, no, no. na. Oh, ng, ng bahay. Mga bahay, oh. Oo. At uh, din yun sa akin. Okay. Uh, Kung baga, multiple murder, multiple frustrated murder, and dami sa property. Senior's okay. crime yun lahat, eh. Y uh, yung, yung pagtanggi mo na sa kagustuhan ng kabilang kampo na wag na tumakbo, bakit desidido kang... Uh, labanan sila sa pag-governor that election? Eh kasi sobra na yung ginagawa nila, Igan, tulad mm -hmm. nung pagpatay ng mga tao. Mm -hmm. Oo, uh, ayaw nilang, kumbaga, pag, uh, pati nga yung mga ustads namin, yung mga priest, kumbaga, sa kristyano. Oh. Pag nagsalita ng totoo, ayaw ni Andal Senior. So, simpleng ano lang, okay. simpleng Harassment. mga... Mga hindi harassment. papatayin, papatayin yon ka talaga. papatayin talaga ililibing talaga oh. kung ikukwento ko to Igan you no know, wala minsan wala maniniwala kasi kalbi ano oh. yan di ba oh. uh, pero ito uh, nung, nung araw na yon hindi ka kasama doon sa magfafile ng ng COC di ba hmm. ang uh, nagfile eh, kasama ng ibang mga media members ay yung asawa mo tama yes, uh, ano uh, nangyari doon Ba't hindi ka nakasama ganito Igan eh friday pa nag nagdecide ako na magfafile ako ng Candida ko pero sabi ng nanay ko sabi niya, um, kumuha ka muna ng partido mo. So mm -hmm. instead of uh, going to the Com provincial COMELEC office, pumunta ako na Manila. So hindi ma pinagliban muna yung pagpa-file ng kadida Okay. So pumunta ako Manila, wala akong makuha ang ano, nakausap ko rin si Loren Legarda. Sabi niya yung LDP na lang. yung kay Angara no na. Oh, oh, oh. Ano? Sabi, Sige. Pero sabi ko naiinip na rin ako kakantay nung araw na yon, oh. pumunta ako kay Secretary Zamora. Okay. Sabi Sekretary, Secretary, baka merong party, op open pa yung NP. Okay. NP kasi noon, oh. eh, Nationalist Party. Kay Villar. Oh. Ano, sabi, wala na kasi... Puno na? Puno na. Kinuha oh. rin pala nakabila eh. Okay. ng mga anak ni Andal, mga tauhan niya. So, na, nung araw na yun, na ka? Dito ako sa Manila, pero umuwi ako pagka kinabukasan ng Sabado. Oo. Oh pag uwi ko na Sabado, kinausap po si Mami, nung, nung, yung nanay ko. Sabi ko, Mami, wala akong ano. Partido? Oo, oh, yung ano na lang, yung kay Angara na lang, antayin ko na lang, hmm. sabi. O oh, sige, yun na lang. Pero buka, sa Monday, sabi niya, huwag ka na sumama. Pag-file. Yun yung pag-file. Oo, oh, oh, pag si Mrs. mo na lang. At uh, yung mga kapatid mo. Sabi Bakit daw? Ano sabi ng nanay mo? Sabi ko, mo? mami, pupunta ako doon. Hindi, uh -oh. wag na. Yung mga babae na lang, para walang, kumbaga, walang gulo, baka magkasuntokan kayo doon. Ano pang gagawin ah, sa sa tingin ng o... nanay mo, hindi papatulan yung mga babae. Mm, ngayon okay. ng ano, kayo, siyempre, napaka... pero may mga banta na huban na pipigilan yung kampo mo na maghain ng COC. Alam mo, uh, Igan, ano noong July pa nga eh, kinasuhan ng ako okay. na no, wanted ako oh. noon na eh, hindi naman totoo yung lahat ng paratang sa akin. Okay. 'Di ba? Tapos pinasok pa ako sa bahay ko noong October 15. Oo. Oh. Nila, unsay doon sa Davao. Buti na lang uh, wala ako dun sa bahay at nasa SM ako. Oo. Pero sabi nung katiwala, Sir, may tumahanap sa'yo dito at nandiyan na sila sa SM kasi sinabi okay, ko nandiyan ka. Yung mismong araw ng pag-file, wala kang uh, naramdaman na banta sa buhay ng no mga magpa-file para sa'yo? Um, actually, ganito, Ivan. Nung uh, October 20, kinausap na rin ako ni Gibo Chudoro, Oo. Secretary Chudoro at ni uh, Uh, Lua Administrator uh, Butch Pichay, you know, diyan kami sa Adriatico noon, nag-uusap gabi. Eh, sabi ko, talagang disidido ako na tatakbo. Kasi ayoko yung pumapatay ng tao, ang Mama, daming baril. Oh, oh. Marcelo tayo ngayon dito sa Maguindara. Wala nakakaalam eh. Oh. Sabi ko, sinunog pa yung headquarters ng polis. Kinuha yung lahat ng baril. Oh. Ginamit ni Andal. oh Ano bang gagawin natin dito? Sino bang magbabago rito? Kasi bukod sa babae, may kasama mga media eh, kaya akala nang ng marami hindi sasaktan. Kailan mo nabalitaan na ito na yung massacre? Ah, uh, pagdating na pagdating ko sa Buluan, ano na sinabi sa akin, uh, inabdak sila. Okay. Oo. Sabi ko, tawagan ko si Mrs. Tinawagan ko si Mrs. Sabi Oo. niya, ito na papalapit yung mga tao sa amin na naka Ang dami nila, may mga oh. baril. Sino yan? At may naputol. Oo. Tumawag ako ulit. Sabi niya, si Unsay lumala, na, papalapit na sa akin. Putol na yun. Wala na. Wala nang ibang may, word na narinig ko kay Mises. Yun lang pinakaulit. May, may, bigat ba sa loob mo hanggang ngayon na nangyari yun dahil sa yung pagnanais mo, no? Na, na magkaroon ng pagbabago sa Mag maginda na. Pero ito naging kapalit. Buhay ng asawa mo at maging sa mga, mga member ng media. May bigat ba sa... Meron, Igan. Pero sana hindi nangyari yun. Oh. Uh -huh. May bigat. Hanggang ngayon ma, kamusta yung pag nakikita mo yan at yung at binabalik-balikan yung isyong yan? Kamusta ka? Ah, uh, alam mo, mahirap uh, mag-move on uh, igan, ano. Oh. Uh, Siyempre, may mga anak kami, ano, tapos yung... Hindi naman dapat sana nangyari yun sa ano eh. Alam mo, demokrasya tayo, dapat hinayaan na lang. Hindi naman nakatitulo to sa kanila eh. Mm -hmm. oh. Okay, good luck bukas at... Uh, Ma maraming salamat sa pagpaunlak sa amin. Uh, nakasama natin Maguindanao Representative Esmael Toto Mangudadato. At sinusubukan po namin na makuha ang panig din ng kampo ng mga ampatuan, kaugnay pa rin ng promulgation laban sa mga akusado sa kampo nila, kaugnay ng Maguindanao Massacre.